Nananatili raw matatag ang labor market sa Pampanga ayon sa pamahalang panlalawigan. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA noong 2025, pumalo sa 95.3% ang employment rate ng probinsya habang 96.1% naman sa Angeles City. Ayon kay Governor Lila Pineda, kabilang sa mga salig sa mataas na employment rate ang koordinasyon ng provincial government at mga LGU. Dagdag niya, itinuturing din na malaking asset ang human resource ng probinsya kaya patuloy umano ang pagpasok ng mga negosyo at investor. Yung mga Kapampangan kasi talagang gustong-gustong pinupuntahan ng mga investor kasi sa human resource talagang sobra-sobra tayo. Kasi ang kailangan ng isang investor sa isang probinsya, human resource, skilled at saka yung mga professional natin. So yun ang kagustuhan nila. So, kaya hindi tayo nawawala ng trabaho, nagswerte tayo kasi nandiyan yung economic zone, yung Clark. So, kahit na may crisis, ano pa rin tayo, steady pa rin. Bukod sa mga profesional, tinututukan rin daw ang mga hindi nakapagtapos ng high school. Sa pamamagitan ng Alternative Learning System o ALS, may humigit kumulang 12,000 individual na ang nakapagtapos at nakakuha ng katumbas sa diploma para makapasok sa trabaho ayon kay Pineda. Yung mga high school dropout, yung aking alternative learning, kumuha ko ng guro sa nayon. Siguro na pag-graduate namin, 12,000 na. Yun pag may diploma na sila na tapos sila ng 4th year, gumagala na sila, nakakapaghanap buhay na sila. Kaya mas skilled sila. Kaya hindi lang dapat yung mga professional ang dapat mong ihanap ng trabaho. Ang importante dito yung yung mga bata na hindi nila Nakaplano na rin daw ang technical training para naman sa mga senior high school students. Dito, sasabak sila sa pagsasanay para sa automotive, refrigeration at electronics gamit ang artificial intelligence o AI. Target daw ng programa na maihanda ang mga estudyante sa praktikal na kasanayan na akma sa ilang trabaho. Gagawa ko ng technical school. Yung technical school, yung grade 12, doon sila tuturuan. Mas skilled. Mga automotive, yung refrigeration, yung air conditioning, yung tuturuan din sila sa computer. Tapos mayroong machine ngayon yung AI. Yung pag nag-aral ka ng plumber ka, o kaya electrician ka, through AI na. Maganda yung nila doon. Yung modelo ngayon, ang ng mga vocational school. Yung hindi ka na mag-OJT ng actual, sa lang mag-aaral ka na. Yun ang ilalagay natin doon sa technical school para sigurado silang marunong na marunong. Samantala, patuloy naman daw ang koordinasyon nila sa Public Employment Services Office o PESO para sa paghahanap ng trabaho ng mga aplikante. Ayon sa opisyal, may demand din sa mga Kapampangan workers sa ibang bansa, kabilang ang South Korea. Preferred umano ng foreign employers ang mga taga-Pampanga dahil sa kanilang work ethic. Sa abroad, alam mo sa abroad, sa Korea, kasi G2G, government to government yun eh. 1,000 na yung mga tao natin doon. Alam mo, sabi nung ambassador, tsaka yung labor attaché doon, ang inanap nila Kapampangan, kasi daw, walang reklamo, masipag sila. Sabi nila, pinipili nila pagka nandun tayo sa DMW, tsaka sa OOA, sa POV nung pa, gusto nila Kapampangan. Tsaka daw sabi niya sa akin, babait, marespeto, kaya tinuturing nilang kapamilya. Yung iba nga ayaw na umuwi. Pero umuwi sila, 2 years din babalik, 2 years. Dati, 1 year, 2 years lang. Pero ngayon, papawi, babalik. So wala nang problema sa visa, sa working visa. So tuloy-tuloy pa yun, tuloy-tuloy pa. Talagang proud na proud tayo, proud na proud ako sa kulturang Kapampangan, hindi pa rin nawawala. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.